Ay, para papam-pam. Nakakaano ba sila pag may lahat? Ay, haan. Baka di mo daw. Kadidag ako. Mabilin. Mas lahostikal din. 7,000 meters. Click yung latatan. Wrong tester na natin. Hindi ka magadidag na niya. Isip mo latatan eh. Ano? Wine. Dili, hugasan mo Tama, pa yung tita. papaya. Saan sana ni? At wala man ka din akong pagkumalan, hindi pong gusto. Hanggang mo makakonsulto. Well, napan? And we keep on fighting till the end. Ay, wala. Hindi pa nakapunta. Yan na. Kalding? Kambing? Ay. Hi! Hello, Kabsat! Sino? Ah! One. Shout out to Team Inspector! Ah! Good afternoon. Samahan niyo kami Kabsat sa aming pagluluto nila. Nag-aral pa ako sa Mexico. Mexico, Pampanga. Akala niyo sa ibang bansa Kakabsat, bali dinuga ang papaya ang aming lulutuin, mga kakabsat. kabsat. Kaya samahan nyo kami, kakabsat, para sa mukbang namin. Shout out sa'yo. Ano? Team Inspector. Team Inspector. Inspector? Shout out sa'yo. Good afternoon, hello. Salamat. Salamat, Nandito and ka thank na you. naman sa amin. Gaya ng sabi ko mga kabsat, nag-aral ako sa Mexico bilang isang chef. Shit. And Mexico sa Mexico. Pero Mexico, Pampanga. Hi. Ay. Hello, Team Inspector. Shout out sa'yo. Lalalo. So, anong gagawin natin, kakabsat? Bari, ipipito natin ang ating lulutuin mga kabsat. Ito po ang dinugang papaya para sa aming mukbang. Ay, nakita papaya tayo. Good, Nasaan yung papaya? Hugasan muna natin bago natin asan yung dugo. Hole, yo. Hele dito sa iba. Dito ba? Pasok ba? Isang dakot na papaya. Isang natin. So, kakabsat. Okay lang. Kabsat, ito ay tayo ay magbabalat at mag-uukis ng papaya. Ma'am Teresita Iglesias, Where are you? where are you? Come. Still, wake up. It's still the moment. And after wake up, come. Ay, ano, nagalis. Ma'am, makasidida ka mo ti dinuguan. Ma'am manan. Awamat. Ay, nagtagumot. Medyo ano siya oh. Sa taas. Ang lupisak. Apay, dati ko silok, kamud-mudel mo, tingipon ko. Ay po siya. Ay po. Ang kamalanan ako. Okay. Well, kita ka man. Inugasan ko tayo kuman. Kasi ka, Tapno nga nagalis. ikaw kasi. Dagat at ching nga Bago kalding. ganito ang ginagawa namin kakabsat. Pana lang ako. Magpapalat ng sibuyas. Magbabalat ka ng langgam. Oh, nakatan. Samahan niyo kami kakabsat ha. Hanggang sa pagluto namin itong
Tardaraan ni ma'am. Agluto kami. Ta si data yung ma'am, mga kami. Padiguan na kayo. Padiguan na kayo, ma'am. Ay nakasara mo dalat dalat ta tay kam sa aming kwa tumartarabay kada kami. Napaka-supportive naming Kapatid. kapatid mga kabsat. Siya po ay walang iba kundi si Tan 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 tan. Elita. Dinugo ang papaya. Yan. Apay kalkala akpay nga naka iya mo lang makaukisan. Kaslala kami agkakabanga. Kapag gamin nga ita, bukul-bukul mo. Kapag kasta talagpan ka na nga. Nagpang imo dati sa kutsilyo. Ang muiwan na. Ay niya ang muti. Masarap to Teresita, mga kabsat. very supportive ni Ma'am Teresita. Ma'am, thank you, ma'am. Ma'am, Thank you, thank you very much. Nandyan ka palagi ma'am para suportahan kami. Wow. Hey, Ay ma'am. ma'am. Hindi nagpinda si Nanay Reza, nagpinda si Nanay Mama B. Wapa! Ikaw doon tayo ba di kwan? Ngipon, ay ngipon na. Ay, ngipon na. Nagluto siya. So now I Kasi ka come ako to you. Nag-disquilite Bali nag-alar. Gaya ng nasabi ko kanina mga kabsat. I studied at Pampanga, Mexico. Na? Mariktad. Nag-aral ako sa Mexico. Hey. Tango. Los Angeles, Pampanga. Ay, kaya natawag na Los Angeles. Kasi Los ka. Los ka sa pagluluto. Ang magaling magluto, si tan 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 tan. Na? Mama Ray. Eh. Ako ang pinakamagaling sa lahat. Nag-aral sa Mexico. Nandyan po ang aking anak na testigo. Ipinagmamalaki niya ako sa kanilang eskwela mga kabsat. Andyan ang anak ni Papa Ant, ang isa po ang kanyang anak. Lalo na nung nagmi-meeting kami mga kabsat, nagbubulungan ang mga magulang sa likod ko. Piling. Sinasabi niya, yan ang papa ni Danaya. Oh. Napakagaling magluto. Ay! I'm so proud of it mga kabsat. Magluto ng tubig. Na? Magaling magluto ng tubig. Nakaw. Maglaga ng itlog. Nakaw. Bukingan na. Naya, Hindi kakabsat. yung niluto kong tubig, pakilagay nga sa kwan. Thermos. Yan po mga kabsat. Ay! No. Hindi kakabsat. Magaling magluto ng aming kapatid. Dahil siya lang yung nagluluto sa kanilang bahay. Tubig. Ang lulutuin namin, Ah. ang lulutuin namin kakabsat ay Ay. dinuguang papaya. In English. And in English, Sige. the hot blood blade march. Bloody papaya. Ngaya, Mhm. ano ba? Una, babalatan po ang papaya kakabsat. Tapos mag-ingat sa pagbabalat kasi lalo na pag matalas yung kutsilyo kakabsat. In English ate, be. Ha? Ano Be careful for because the the knife the knife is very is very sorting. Ay! Ma'am! Siguro baka madamdamadan na i-upload baka ito nabigat kailangan DJ ma'am. Ma'am, Makita yun DJ pa nagkurab ko at talaga ma'am DJ. anak kinurab ma'am inalimon na pati bulig. mabaling ba sabihin no. No. Oh. Yep, no need. No. Because Yung yan. because Di kita. una, Oh.
Oh, ikaw na magsalita kasi magaling. Una mga kabsat, una sa lahat, first and foremost, Oh, gusto. balatan ang bawang. Hindi pala. Balatan ang papaya. Tapos, tanggalin ang buto sa loob. Gamit ang kutsara sponge. With S, sponge. Pero sarang mga kabsat. Spoon. Sponge ba dati? Table teaspoon. Teaspoon. Teaspoon? Table No. spoon. Spoon. Table spoon. Oh, spoon ah. Pangkadkad. Ang gatong. Nako, Ah. kimat kabsate ang tugaw. Tapos, The caros. dakaros-karos di The Papaya. caros of inside the seeds. the seeds of the planet Earth. Then Then, the tug. tagtarin. And then Slice it. square. Or, Oh, in the square. nako. And then the wash And, and the gisa-gisa. first, you put First of oil. all, the kawayan. Siyempre sinjampay. Oh, Anay kinutunda kaon, kakabsat. Ay. Pip. Ay. Oh. Nakaado kami te, okay san kabsat. Ah. Ay ito dulo. Aray. Nako. So many. Bali, ito po yung ano, inaral ko sa Mexico, kakabsat. Nako. Akin na pong isisip mga kabsat, ha? Pero secret lang. Secret na mga kabsat. Ganito, ang pagbalat ng papaya. In English, papaya? Siyempre, papaya. Papaya. Where's gum? Ano? Where's gum? Where's In English, Oh, where's gum? where's God? Where's the teeth? This. Where's the teeth? Oh, Teeth. no. Meh. Hindi mga allergic sa papaya, yung kanyang May mga nangangati, Nangangati. sa kamay. sa mga kamay, ilong at paa, Nangangati balikat, sa ulo. kasukasuhan. Okay. Kantahan mo rin to para masarap ate. Kantahan mo yan. So now. Sige ate. So now I come to you Galing. with open arms, Ikaw- nothing to bad, and nothing to hide. So my love. Tama nagbida na eh. Allah pinagbi. Siyempre nag-aaral sa Mexico. Oh, Mexico Los Pampanga. Yes. Mexico. Nagmodel mo dagito ini. Nangurungol. Kinagat na ate. Kahit oy, ay Wala kasi akong ano. Sino? Dala tayo ba na siya? shout out sa iyo balong Adrian Gauja. Umay kanta tumulong ka go kisti papaya. Tamangan tayo. Shout out, Adrian. Shout out sa iyo mga kabsat at ganun din sa iyong buong pamilya. Hey! Thank you balong sa panunood. Thank you. Supported. Support? Supported maids. Yep. And the best in Milky Pia. Sige, black mo, hindi English na yun, kapatid. English ti ko na dyan, kamsat. Kaduti, kwa, kakabsat. Kwarta na. Kung nakadung ukisan ti papaya. Sida. Hindi diya yan. Datan ni John Lennon. Ni Bumburan. Kabsat! Kaya po marami itong lulutuhin naming Dinuguang papaya. dinuguhang papaya para po sa mga Para sa buong pamilya na pamilya to. namin. Kaning Share. Family ko, family ni Papa Anteng, family ni Nana Riz, family Okay. ng pamilya Ponciano. At yung nanay namin.
mga kapatid namin iba. May extra po kami. Si Lolo. Lolo Gusting. Tinatanong po ni Lolo Kung ano yung tanim ko, mga kabsat. Puraw abang, puraw. Roy na pong. Roy na pong. Panglako nga di ko ha? Extra namin Para nga po si po, Lolo. ano, Kasi may hindi gas niyo na? po alam. Hindi po alam ni Lolo. Kaya tinatanong niya po kung ano yung tinanim niya, Papa. Oh, but, But I know na. nako, Si Lolo Pedro. Lolo Pedro ate. Pedro yan. Jose. Eh, niya. Pedro. Pedro. Oh, nay na. Laki. Pedro. Lolo Pedro. Pedro. Nay, Idro. Gusto niya magbaga. Pedro. Pedro. Basta itlo, basta draw. Bali yung nakita niyo pong matanda kanina, yun po yung kaklase ko nung grade 2. No, it's a prank. Frank. Siya mga kabsat. Akala ko kabats mo. Nako, di. Akala ko kabats ni Papa. Father side. Other side. Oh, gawin niyo na sa akin yung kutsara and I will Aba, carve it. naglain mo. Yung karos na. Talaga kasta nakaadala. Ay, naka-graduate di Sa Mexico. Los Los Pampanga. Pampanga. Mexico, Los Pampanga. No. Hindi siya nag-graduate, di ba? Kaya Nag-graduate. Los siya. Oo, kaya nga Los. Kasi Los siya, hindi siya marunong magluto. Aray ko kakabsat, nasakit na gito tumtumang ko, nisungag pa rin tumang akon. Akal? Yeah, Ah? Maraming klase ng duguan, dinuguan kakabsat. ano yan? May duguan na lamang loob ng baboy, Oh. may dinuguang din na gulay gaya ng Upo. upo, ng Sitaw. ng sitaw, Puso ng papaya, saging. at saka yung Puso ng saging. puso ng saging, at Labong. saka yung labong, In si- English. yung isa pa talong, Talong. oh. Yun narinig mo yung kabsat, iba na. Oh. Bali kabsat, ibalablag namin yun, yung dinuguan na talong. Meron ba? Ngayon Oo, ko lang meron. narinig yan. Pero ipapakita na. Ang klase ng dinuguan. I-vlog natin mga kabsat by shout out naman natin. Tira. Ay, shout out manin, Adrian Gauja, Come. Balong, May come to watch in the live. This time. Peso naman nga dyan. Ha? Sure naman. Mm. Tukulok ko kami. Ito mga ubing dahil. Ado pa nga papaya dito kusan may kakabsa. Mo. Na wow! Wow. Ihahalo natin yan kasi. Hindi na. Ay, hindi ba? Ah. Alam niyo masarap yan ihalo kasi Ay, tamis-tamisan yan. Kabsat ko. Oo. Hinog na. Hinog na. Pwede rin sausa sa suka yan, kabsat. Sasaw-saw natin sa Gusto mo, suka. Justin? Gusto mo, ay, ano mo na? Kaya ano daw yan? Kaya sa Ayan. kanya. Oh. Ito yung dyan, saan to yan? Uy, Ading, antay kayo ito. Na. Bali, kakabsat. Balik kabsat, may nagchichismisang dalawa dito sa aming paglalay. Pagla-live. Oo. Kung naririnig nyo, kabsat. Sila po yun. Nasumisigaw doon. Sila po yung mga kapatid namin. Na. Ading. Na. Da. Kanino ito? Pati Kaya dyan may dami ko sana na, ipakita mo di pa na tayo. Sukanan to. Ay, Okay lang. Pero may dun tayo amin natin. kailang malaon na di ko ah. Adula to na nakaide ko man hanyo ma
Hanyo makiwat. Ayun, tama na. Well, nakain natin na ni. Sige. Bali, iluluto natin mamaya yung iba. Dapat silyasi. Ano, ididiningding natin mamaya. Haluan namin ng sardinas, kapsat. Yung mga ibang tira. Opo, mga kabsat. Pero Sardinas. ngayon, ang Masarap. lutuin namin ngayon, dinuguang papaya kakapsat. Yun ang imumukbang namin ngayon. Ikatamde o paano na? Dadi pagkabukal. May isang kutsara. Para mabilis. Uy, anak, kamo nga ibabada. Ang pula-po datan. May isa lang kutsara ba? Kanala? Kuha ko. Kuha ka. Dalawang kunin mo kapsat. Wah, ano? Na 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 na. Kawatan ang ginunggoang papaya. Masarap na masarap. Karga mo yun. Ito ni. Oh. Karina Na. naman ito. Na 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 na. Karina naman ito. Ayun ba tiha? Mata datay sa tingin. Na. Buka kapsat, bali ano? Yeah. Bale. Bali, ano ba yun? Kalimutan ko na kakabsat. Kalimutan ko na kakabsat. Na. May sili pa sa... Sili? Sili nga ako para pahaba. Ay. Nako, natuluyan na. Uy. Natuluyan na. Tuloy yan. Kaya kabilang tingin datoy. Hindi, tartatan ko din. Winning ka na. Kami ni Mama Bin. Na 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 na. Na. Ano ba na? Nagbali niya edituran. Nako. Nako. Nabali ng editoran. Dadya pa yung mabaling tatay ko. Nako. Sampai kabilang tingin. At ito yung malagtagtad. When? Mabaling sa edito sa mali. Ay. Ay. Sino din yung nakapamuna? Ito. Bigyan Team niyo po. Spectre. Doon daw. Sino na tayo? Detective? Bali, hihiwain ko na ang karne kakabsat. Oh. Tsara. Yung yan o. Yan. Oh. Kaya kabilang nga dagitin aramid. Bugwan tatabsabay. Ay, tadtadon. Suno na bugwan dato yan, kakabsat. Tadtadon men. Sa kamin ko aggisa. Amen. Katong dating. Yung karne. Tapi Manood pa ba ano? Tablet mo lang.
kabilang din. Kan? Sikat yung magbukon ading. Hindi dapat yung mata na. Ay, yan. It's like pigeon fly. He wants to sail my life wherever needs me. To fly away, Sky. fly as pigeon fly. Oh, galing. To what my dream, my heart to very much Ano to? forever you find. Oh! Pipidutan Ay, nakakabsat, tinapid-pilot ko ngayon at adal ko din na para dyan St. Joseph. St. Joseph College Apo. of the Philippine area, responsible, Liti. Hindi kita tinadal ko kabsat. So, Forever kapag with me. Hey. Galing. Perfect. Thank you no. for loving me. In my life, I can't stay and never be. Tuwain ko ng karne kakabsat. Thank you again for loving me. Cause being my eye, oh, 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 oh. Ano na to? Ay, na, kailangan. Saan natin itatapon ito, Brother Louie Louie? Hanga Mabaros? Bali kakabsat, naghihiwa ako ng karne. Bali dito na ako kakabsat kasi masakit yung aking balakang sa pag-upo doon. Dito na lang ako kakabsat. Bali to kakabsat, nahugasan ko na nung ano, bago ko hiniwa kabsat. Medyo may pagkatigasan itong karne kakabsat oh. Mahal ang karne ngayon kakabsat, ang mahal. Karne baboy, mahal kabsat. Kaya, bali, kalahati lang ito ihalo namin sa napakadaming papaya kabsat. Samahan nyo kami kakabsat hanggang kakain tayo mamaya. Hanggang maluto namin ang... Ay, sana nagluto na tayo ng kanin. Sana may kanin na doon. Iglesia na lang siguro ni Ma'am. Ay, siyempre ni Ma'am Iglesia, magaling yan. Lahat sila magaling magluto. So, rugyanan tayo ni Kabsat iti agtad-tad ti papaya. Hihiwain na namin itong papaya kakabsat. Ganito ang Tapos gana
Papaya. Tayo di kanta nga diya eh. Papaya, papa, ay yaman. Watermelon, watermelon, Papaya, papaya. papaya. Oh, ano na? Hinog-hinog na. I'm ready Ng bigas para imumukbang natin. para pag maluto na kakabsat, kainan na. Nagmayati ko ni, nagmayati, naganan. Nagmayati ulap. Nagmayat pati kamaisan man ni papaan, nagdadakulan, manon dito bangir. When kakabsat. I-live minto maning kakabsat. Bali ilalive namin ulit itong mais ni Papa Anting dito sa likuran ng ang aming bahay kakabsat. Yung kahapon kakabsat doon sa malapit sa bundok. Doon kami nag-live kahapon kakabsat. Marami pang pipitasin kakabsat, kaya lang bali kung sino po yung pupunta sa bahay ni Papa Anting na mag-order, saka lang siya pipitas kakabsat. Gamin, naligat magum. Na. Nalipata mo timbagan. Sili pa ako mo. Yayanti ko anak, sili. Lagyan pa natin. Ay, lagyan pa siya. Nang sili ah. Kapitay ko ma. Ang kana. Habang habang naggaganito tayo, dati, Walang mainit na kape sa mainit na pinapay. walang mainit sa kape sa mainit na pinapay. La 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 la. Tama ka na, tumulong. Oy, Ate Bit. Yes. Where's the kapit? Adatan? Ouch. So, ang galing ni Papa Anting, oh. Pinausukan tayo, oh. Bangking ading. Bangking. Kakabsat, bali si Papa Anting marunong na, di ba sabi niya nag-aral daw siya, pero mag-isa lang siya na estudyante doon, sa iisang school din kakabsat, siya lang. Aray. Aray mo. Sino? Samahan nyo kami kakabsat magluluto kami ng dinuguan. Dinuguan! Na, ang sama nan. Dinunggong papaya, dinunggong, ay, dinunggong papaya, dinugo ang papaya, dinugo ang papaya again. Kamsat! Tayo lang Buyaan nyo kasama pinagluto, pinagtantantad ti papaya. Alwadan nyo di matantataim kayo kasi dyan. At masayang masaya ka at kinakantahan mo pa kakabsat. Kasi pag nakasimangot yung nagluluto, nakasimangot din yung linuluto mo. Lalo na pag ampalaya. Oo, kakabsat. Lalong papait ang ampalaya kakabsat.
Bali kakabsat, i-vlog din namin yung mga iba't ibang luto ng dinuguan kakabsat. Ilocano, sa mga Ilocano yun kakabsat. Yun. Iba't Ilocano. ibang luto ng Ilocano version. dinuguan. Gaya ng dinuguang talong, dinuguang puso ng saging, dinuguang sitaw, dinuguang labong, pero hindi wala pa pong labong kakabsat. So yung mga ano namin yung mga yung talagang meron na. Pagkabisat. Tikman natin tong Oo, papaya. dinuguang upo pa kakabsat. Ito yung kay... Wala namang suka yung kinakain mo. May suka doon oh. Ano? May dala tayong suka at saka patis. Ano? Paghiwa ng papaya, baka po yung kamay ang mahiwa. Ang ginang... Ay, O dinuguang daliri. Kaya ingat-ingat kakabsat. Ano lang ka maluto? kaya lang. Carry, ang galing niya. May pakiri-kiri pa siya. Carry! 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 Ayaw na. Suspended soul! Carry! Oh, yun lang alam ko sa carry. Carry lang, carry. Carry. Oh, Tapos ko na ang karne sa kantas. Balitakpan ko na ito at isunod ko naman po ang sibuyas at bawang. Ang labal-labal-labal. Hmm? anong pinakamasarap na dinuguan para sa atin? Lahat. Naratikman ko siyempre. Opo. Ang gusto ko rin sa akin yung labong. Labong na dinuguan. Yung? Ay, masarap. Ang sarap. Puso ng saging. Gusto ko rin pero yung gusto ko yung labong talaga. Yun ang aking the best. The best. The best food. Food and gentleman. Posible. Okay. Nagkapuan na. Nababala ko na. Apa yung nagkapuan na? Yung teka ano? Pipi. Bali, kakabsat sibuyas na itong aking hiniwa. Sige nga, hindi mo ka dyan. Kakabsat sibuyas. Bawang. Sarap.
Kaingin ko ada kanya na yan. Napigsa? Manok ba? Hindi ka kumamana. Ligan ni Kiri nito po. Hindi tulong kayo. Galing na ano nahiwa dati yung kasakson. Sugod mga kapatid, dito tayo'y magpapakulong. Hey! Ito taga ni ko ni audience tayo nga ni Good Cherries. Ay! Ate, nasaan si Lodi? Leslie mo. Lodi. Lodi. Bali umuwi, pero babalik siya. Nag-igib siya, madam. Hindi mo ba nakasalubong, madam? Andyan siya. Umay ka, tagluto tayo ti dinardaraan, madam. Mate. Mamaya kinagat yan ng ano. Na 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 na. Andyan na po si Lodi. Nandito nakabisat si Lodi. Lodingas. Bakit? Bakit namiss ka? Tingnan mo yung ano. Tinanong ka ni Miss Leslie. Shout out. Shout out. Shout out sa iyo, Miss Leslie May Kasuka. I am here na. Andito na si Mr. Lodi Lonely. Lodingas. Lakaw. Lakaw mo ito. Wala ka na. Tingnan mo na lang yung niluluto natin. Kung Okay. saan niluluto mo. Mangrabi kami. Mangrabi kami. Papakita namin sa mga sa aming mga Watching. manunood. Watching. Kung paano kami magluto ng dinuguang papaya. At yun ang aming imumukbang. Naya, Ma. Ay. alam kong ano, ang tawag doon? Masipag kang magluto. Manang-mana ka sa iyong ama. So, magluto ka anak. Oh! Nasa lupay pa yan. Nasa lupay-pay na ang kanyang bibig. Sige, sige. Ay, okay. Kailangan mo ko. Okay, sige, turuan kita. Ang muna. Alam na niyang magluto. Wow! Ay, Wala siya siya Nawala yung anak niya kahapon. Nawala na eh. Yung kambing niya. Anak na eh. Ay, nakita na. Yung anak niya. Nakita na.
Kaninong kambing? Hindi ko ada quantity. Ay, napon siguro ta kamaisan. Baba. Puro ta paglutuan to dama. Ano nga po? Buhol mo na naglako. Baboy pa rin timbre. Bakit? Balit at tipinay. Balitang TV. Kabsat, samahan niyo kami kakabsat ha. Naman to eh. Kamangan tayo. Tagsida tayo ti dinugo ang flavor. You watch. Watch and learn. Before you open your mouth. Simpleng dinuguan lang to kakabsat ha. Simple lang. Napakasimple. Lodi, mabalin nga umayak. Tumakiban. Magipangan. Pangan tamaram. Uy, ah. Umay na kabsat! Umay ka! Siya tagluto kabsat! Oh, Bali, gaya ng nasabi ko kanina, nag-aral ako sa Mexico. Los, Pampanga. Nako, Los. Los to los, mouth to mouth. Mexico. Mexico, Pampanga. Naimas, naraman iti luto ni Daddy. Ayan. Na! Papapat. Papaam. So, ano kaya't mo iti mangraman iti papayang diluguan kabsat. May kadito. Oh my God. Come and you teach. Apo. Oh. Hihi. Na. Ayun na tayo. Kain niyo ka around. Sigurado na tayo maluto. Sigurado na takapsat na kusulton man tayon. Na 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 na. Nanana. Apoy nagdimas si puto nga talaga nga di dyan. Hindi siya po. Gala na ni Jilin. Ni Jilin Darmiento. Babawi pa daw. Nagbabawi na di dila. Kanya mo tikabsat ko. Paya. Ay, hindi ako na. Puto donut. Ano na. Puto donut. Ano na. Wala na. Bakit? Kasi lang makaangas dati yun. Kadam pa ng cross. Yung kambing ni Jimmy kanina ngayon, lakay na tali sa liig niya. Tinakita ko. Sinungay pa ako. Ang sangdo. Kabingkan nga niya. Ang sangdo data. So nga mo basa-basa kanda pa naghalati mais. Tapos sigurado eh pa. Okay mga kapsat! Shout out nga pala sa kay Joshua Ibon, Joshua Ivon, Jeffrey Hofana, Jeffrey Havana, Mark Anthony Corpin, Mark out. Anthony Corfin, Joshua Ibon, Joshua Ivon, Jeffrey Hofana, Jeffrey Havana, Mark Anthony Corpin, Mark Anthony Corfin. Noli Mingarakal. No, my husband. Salamat mga kabsat! Shout Shoutout po sa inyo mga kabsat! Galing sa Abigas Gasoline Station. Oo. Abigas. Abigas Station. Ay, Gasoline? Station. Abigas Gasoline Station. Shout out sa inyo dyan, mga Eeeeee! Shout out! Shout out! Kuno naman yung kabsa me. Oh, kinani. Oh, may ato ni. Oh. Gusto nga si kay nga babaro. Oh. Kitaan nyo tagluto ti dinardaraan tadatanto iti pasidat asawayo. Nako. Numan bilang awan fight asawayo. Apo. Kat no adno ti asawayo mga Jud. Apo, mga jud. Ilotwan yun iti nananam nga dinardaraan. No anyaman nga flavor nga dinardaraan nagijay. Ipara man yun di kita sweetheart yun tangang nga ni Valentine's Day. Na, sagaya da tanak po.
Wow, nalutod. Walang kiraman. Maya. Nakusulan. Ay, Ay, baliktadam di kuan ading. Ipa ko man di may san jayon. Alay nga. Bakit nung nag-a-school? Sabi ko, Gaya ng sabi ni Papa Ang, nag-aral sa siya. Mexico, Pampanga, Laos, Balusianas, Benguin, Isla at Excuse me. Napay nabsugol. Subakon ka kabsat. Ngangani kami makatadtad kakabsat ti papaya. Ngangani tayang. Kusto no lom niya. Agkwa ni Apo Init. Makaluto kaminton. Kaminton. Awanin ba ko silita? At kala ka man nagsasauan. Ay, sige, sa You excuse me. ano ko naman? Yes. Because me is the talkative. And you that's sagpaw. Stupid man. Sarap. No wants to be my friend. Girl, you wants to be my husband. Boy! Ay, pagipay. Nama. Kayo. Pidot ka tatakin tayo. Ingit ginawa. Crispy. Daddy ko. Lante pag ilok. No. Wow, sarap. Ala, para siyang kumakain ng mango tree. Na, it's a lemon tree. Nga. Kita ka man di sungurd mabalita na kanggang basi. Pero kampi kawayan na. Oh, wow. Malapit na. Malapit na tayong Di daddy ko, lada ko na. Ito man complete. Mas mabilis kasi. Ading ipilyam man ni ko. Awan na ata tayo. Dito ba na ako? Apay, wala na ba kayong kahoy doon? Di ba marami pa? Wala na. Di na agaw. Dito ka lang. Yaksa ko. Doon sa may mangga. Ba, sabi ko sa'yo, magkakahoy tayo. Oh. Daming mapupulo doon. Ito na yung fish. Pwede naman kayo mga yan oh. Pwedeng kayo yan. Pero, puro ano pa naman. Hindi pa naman pwedeng ano. Wait, mati kami oh. Kawayan pa mo na anak ko. Para bawang tipa tayo. Tulungan ka mo dito yun. Siguro. Duwa lang. Doon pa yung may din ako. Angan. Ti pangrabiine. Ngam siya kabsatan mangrabiak ito yun. Si daan tulangan, sun tulatipan ni. Isa bingay-bingay yan. Kado mo datoy lutkon mi nga dinuguan. Manaw! Ay, paragali pa. Kasi kami gusto. Stop. Ayun, sarap. Ano nga ilalala? May isa. Sige, duwa. Sige, tignan naman ni kini. Idatagay mo dakol. Sige na! Nyabot tayo, awanin. Nakaw. Yeah, dahil mo tayo kika. Yan nga. Nasaan? Nakaw. Nakaw. Kasta data, haan kasta no. Tuloy-tuloy. Tam yun eh. Hang. Sarap. Pang
ASMR. No? Pang ASMR. Siya naman pang EER. Pang mahal nga alin. Yung paper change ko. Kawalan mo pala. Siya ko. Porsyente, kaya ko. Kawayan. Buto kawayan siya. Dapat yung mga lagyan mo tinabalayan. Maganda ngayon napilpil. Hindi ka, doon yung apan tundog kayo. Apan Punta ta. na biga. Masapat na. Buwan. Sige. Punta tayo bukas, mga ngawi tayo. Bundok. Diyan lang oh. Kawayan lang yung aming ano kukunin. Sa bundok, ang layo naman yung pinag-anuhan ninyo, pinagkakahuwayan niyo. Aakyat pa kami. Aakyat pa kayo doon sa may tuktok, hindi ko kaya. Pagbaba Hindi ko namin, kaya yun. inila namin yung tayo may pababa. Saka namin Hindi ko kaya yung pababang pa ganun na oh. Yun lang, namumulot lang kami ng maliliit dyan sa may ano, sa may baba, paanan ng bundok. Yun lang. Doon lang kami Tama na sa namumulot. akin. May mga kawayan, ganyan. Kasi natatakot ako doon. Yung ano yung pinuntahan natin kakabsat, napaka paganon siya oh, pataas. Napakataas doon kami Doon pumunta sila sa- nangangahoy kakabsat. Pero ako hindi ko kaya yun, masyadong mataas. Ayoko. Takot ako hanggang sa doon. tuktok, pupunta kami doon sa kabila. Nako, Pag may nakuha kami, lagay sa ulo, Mhm. saka namin hila pababa. Ay sus, Mariusep. Saka mo sabihin na Darna. ganun ka. Doon, no? Tigok ka na. Nangahoy lang, natigok na. Yun natin. Okay, da. Tira. Tira. Sirula. Wala. Hindi. Dupay ba? Anong sakayan? Tamtaman. Marami pa dyan. Kaya niya yan siguro. Kaya niya. Kasi maano, tamang-tama dato ka dito. Ma'am Teresita, andyan ka pa ba? Magbayag mo tulagtagtag ni ma'am. Dapat mo tayo blender mila. Ayun, patagkakaroon ko. Native kami dito nga papaya. Native. Nasoy? Native na papaya, masarap ito. Sarap. Tamis-tamisan ito. Tinula. Tinula at tidabis na ito. Dapay ba na At ba? hindi manok mo. Puno. Dapay na bate? Hindi pa. Hindi ka mamok. Oh, ano lang. Mag-isa kayo no? Ba? Tupay. Wala na kakuha na karne, gasan. Manag-isa kayo? Yung ganyan, oh. Mana Kalala ko ba ikaw magluluto? Nag-aral sa ano, sa Mexico. Oh. Mexico Baros. Pampanga. Kaya nila, Babay na tapos na ba yan? Tupay. Para malambot na yung ano. Na natin to ah. Nandiyan rin na pandiyo. Ang pwede. Ano nga talang sili na. Makapandalaan. Bag Justin look. Tinang mag-iwa mo. Look, kay Justin yan. Kay Justin yan. Hindi ba dyan lang. So may paano. Maging nainas ko na rin ng mga mali.
Lalo na pag may suka, ay wow. Hindi may isang tatay na ko ada na luom na. Hindi yung tinignan. Lagay nga ito niya. At tag-ulaw. Hindi ka mo. Hmm. Pero natutay mo ko, hindi ko mo. Hmm. Calls. Busy. Hindi mas ito nga. Dupay. Ano pa? Ha? Ano pa? Dapat ta, mayroon pa dyan. Basit. Ano pa ito? Basit lang. Basit nga do. Ito ko man. Na, baka panda dyan eh. Hindi, ko naman eh. Datang na. Hindi ko siya panitin eh. Sige ka nakampet eh. Natakan. Wanan. Ito pa. Dua lang. Dua lang. Malapit na mga kabsat. Lapit na kakabsat. Kunting tiis-tiis na lang kakabsat. Samahan nyo kami kabsat hanggang matapos ang aming paglalabang kabsat. Kakain po tayo. Ay, yan ang pinapakain ko pa yan. Wow. Okay na. Oh, sige. Manang kuha ka tan eh. When you mo lamis man. Yan. Di paglutuan. Mati, hindi ba niya takwa? Nababa? Nababansa. Hindi, nababa. Puro asok to. Bigyan dakatan. Wah. Okay na manang. Go. Ito yan. Oh. Oh. Ako yun. Ako niya di ko alatan. Yan eh. Nagisagana ka. Nakasaganan. Ilipas ko lang dati. Hindi, di ko. Paglutuan. Wow. Kagarunan akit dahil. Manang na eh. Tumukin ni Mama Bidatan. Mama B. Ito. Ito. Ano muna. Para matapos mo. Galip ka ito yun. Bali. Magkaroon? Kuhan. Ano malpas? Tapos na siya. Magkaroon ito na. Ay dapat mat. Ay, adapay mo. Dagal, babagak ko. Sikap matin maitanin. Yan. Sige. Malapit na. Kakidagwan. Magkaroon na kan. Tadya ka rin. Kalambutin natin. Gawin natin lang. Okay, di ba gisa? Sige na. Sige. Sige, halika na. Kung magluluto. Lakasin mo ka ba? Na, wala kita mano nalutong. Yung kanin. No, kita ma. Chikmaw. Oh, kagaya nito kakabsat oh. Ako nausukan na, gusto nila akong pabungahin kabsat. Kasi mukha ka kasing bunga. Kasi mukha daw akong bunga kabsat.
Sabi ni Mama B. Mukha siyang bunga, kaya pinapabunga siya. Anong klaseng bunga ako? Bunga ng? Bunga ng papaya. Sige. Thank you sa... Oo. Inkan, makaluto ka nito. Babalik ka dito kasi magluluto pa kami. Bayak pa Saan ka pa? Okay. Pinos. Yan. Mm. Hindi 1 hour. Mga ano lang ito. Siguro mga 20 minutes. Ayun na. Kapsat, bali hinugasan ko yung laurel. Bali, version ng mga kakabsat TV itong lutong ito kakabsat ah. May laurel siya. Oh, kasi naman. May kambing pa doon. Asok pa naman oh. Nako. Siya na ang naging chef. Siya po ang tunay na nag-aral. Nag-aral siya? Nag-aral ako sa Mexico. Mexico. Sa Kurisma. Ako lang ang mag-isang nag-aral ka sa isa ring school. Nakaw. Nakaw. Ayaw dito. Balik kabsat. Mauna munang mantika kakabsat. Painitin muna natin itong ating kaserola. Tapos, saan ba? Lagyan natin ng mantika kabsat. Ito. Ito. Ganito pag ako nagluluto ng dinuguan kakabsat. Ito. La! La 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 la! Kakabsat, tignan mo yung kambing oh. La la la! Amoy na niya nung kana. Oh, inaamoy niya. Oh, oh, ganun pala. Oh, wala na. Ito. Oh, yun. Na, ito nakakabsat.
Yun. Matuyuin niya kurang. Pwede. Nifi. Yan. Oh, Ah, tapos ito na kakabsat, mauna yung laurel. Sa akin to, pag ako nagluluto kakabsat, nauuna yung laurel. Yan. Yan. Tapos, kakabsat itong pamienta na durog. Yan. Oh, sarap. naaamoy nyo? Okay. Yan. Tapos Tapos, bawang. oh. Oh. Tapos, sibuyas. Oh, bango daw kakabsat, oh. Bango-bango daw. Yan. Bango. Tapos, kakabsat, carne. Oh, ito na ba? Carne. Taba muna. Ito yung carne namin. Nag-aral ako. Nag-aral ako sa Florida. Yan. Yan. Nain muna natin yung taba-taba kabsa. Tutukan ko sir ko. Wow, sarap. Tapos, takpan natin kakabsat ha. Sunod natin mamaya yung yung karni. Yan. Ang bango kakabsat, napakabango. Napakabango. Ayun, yung mangunguna, ang nauna. Tapos Tingnan natin kung brown na siya. Brown na yung ating ito. Ay, nagbango. Ay, bango. Kantahan mo ka ba? Kantahan mo! Kantahan mo! Hopelessly devoted to you. Hindi ko kabisado yun. Bakit parang masarap yung minuluto mo kabsa? masarap talaga. Hindi parang. Talagang masarap. Parang bukid. Isunod ko na kakabsat to. Wow! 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 Yan. Yan, kakabsat. Oh. Amoy pa lang kakabsat. Takam na ulam na. Yan. Takpan kabsat ha. Palambutin muna natin kakabsat yung karne. Tapos, takpan hanggang basta pag malambot na siya, ihalo na yung papaya. Tinagpad na tao. Wala. Kung wala kayong upuan kakabsat, Oh, heto na! Heto na! Heto na! Wow! Upo na tayo. Libre po tayong umupo dito kakabsat. Dito sa kahoy ng aking first love. Never die. Shout out nga pala kay Mr. Nolly Mingaracom, my only boyfriend and my only husband and my love. Mwah, mwah, mwah. Ay, Sana all. Sana all. Sana maganda ako and advance happy
heart Valentine sa inyong lahat. Yung mga malalaking heart, hindi na kayo maghahanap ng dalawang heart. At malaki na inyong mga heart. Kung maghanap pa kayo ng dalawang heart, hindi na pwede kakabsat. Dahil malaki na inyong mga heart. Magkakaroon ka ng heart attack. So, kakabsat. Advice sa mga may walang jowa. Advice ko sa inyong mga walang jowa at walang kadate, kahag, ngayong Valentine's Day, kung wala kayong kadate, ay wala na talaga. Pasensya na, wala na talaga. Pero si Mama B, marami akong kadate. Yung 3 kong mga anak. And my Papa Noli Mingaracal. And my mother also. At sa mga kapatid ko, mga kapatid kong enter the world, in the world tumbling. Yan ang mga kadit ko, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, mga anak ko, mga lahat na po yung mga pinsan ko. Kaya kayong walang mga date, hanap single cutter. Yung mga may LQ, Hindi ko naintindihan yung LQ. lovers quarrel. Yung mga malapit na yung Valentine's Day pero magkaaway sila. So you inyo sila kakabsa. In WQ, and RRR, sa mga may LQ kakabsat, malapit na ang araw ng mga heart. Bigyan nyo siya ulit ng heart. Kaya suyuin nyo na siya kakabsat para sila'y masuyo at kayo'y mag-date. Yahoo! Si wari, pap. Saan pwede mag-date dito sa Kung gusto nyong kumain, kakabsat, marami kakabsat sa Baknotan. Kung gusto nyong mag-date, kumain sa May Kalapaw, Katsubo, Drifty, Foodits, at sa May Maisan. Kung gusto nyong pumunta dito sa amin, dito sa Baknotan, na nakabarsigan, Maisan ni Papaan. Sa Kalapaw po ang makain nila doon ay mga seafoods. Wow. At sa mga drifty naman kabsat, may ano ba yun? May milk tea na masarap. May sa Katsubo naman kakasat, takoyaki, fries, nachos. Yon ang masasarap kakabsat. At sa food and tissues naman kakabsat, may anli balot, may fries, may lemonade. Kaya mag-ascorbit kayo at mag-helmet kayo. Hindi po helmet ng tao at tricycle at motor. May po yung kambing daw. kambing kakabsat. Noon ko pa binibinta kabsat, wilong wala nang hindi sa amin yan kakabsat. Kung sa amin lang yan kakabsat. Why not? Why not is a coconut. So kakabsat, balik tayo sa pagluluto ni Nana Res. Sarap. Yahoo! Masarap ulamin ng mga heart. Yan, sarap po. Sarap. Ito muna natin. Hanggang medyo lumambot. Hanggang sa lumambot. Okay.
Yan po ang kabsat ang niluluto ni Nanay Riz. Bali ako po yung nagtagahawak ng camera mga kabsat. Gusto niyo makita. Ay! Bali, lagyan natin ng konting tubig lang kakabsat. And the water. Where's the salt? Okay, tama na yan. And the salt Africa? And the South Africa. Bibi. Kada papaya natin kabsat. Lalakan tayo tig papaya. So nagmayat tagluto iti inarunan kakabsat. Patis kakabsat, oh, patis. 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 So kakabsat. Kakabsat manon. Kakabsat manen. Ihalong manon. Mat. Takpan ka manen. Takpan. Na naman. Pakuluan. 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 Okay. Back to our Captain Planet. Marvin, Yes. back to you. I'm here. Why the coconut nut is a giant nut? It's a big mouth, yeah, but very nice. Ay, Mama B. So popular. Ay. Asa ko, sa mga lakso ko. Kasi, nakasit ko maganda na. The salt. Salt Africa. Ngayon mas dinardaraan lalo no laukan ti papaya karugo. One kabsat, laukan mi iti sa nga kabsuon a papaya, daday man may kabsat, dataman. Dataman kabsat iti laok mi nga papaya. Data ti sa nga kabsuon nga papaya nga ilaok mi kabsat. Iso nga no, asidod kayo la kuma kakabsat. Come to eat and the papayas. Papaya, dinuguan. May sinangdunakan. Ayaw. Umayay. Agsangsang dun kakabsat ni Kaldeng. Tamuda siguro ka niya. Takudot. Amo yung kabsat. Makigumak-mutikon ka na eh. Ano yung magluto ka kabsat? Turyaan man kabsat. Kasi kabsat. Napudot. Ang kiwar lang, atang kuha magluto kabsat. Oh. Samon to kantaan kabsat dito ka no. Tiraman. Papaya! Masarap po ang aming niluluto. Dinuguan na papaya. Lalo pat marami siyang papaya. With dugo. Papaya. Papaya. With dugo na papaya. Papaya, ya. Kabsat. Karoon dyan ang titigistorya. Habang maluluto datay, giskisata yung papaya. Hampay na ilawak tayo papaya. Iso nga. Tumutok kay pwederupak nga arasip. Kakabsat. Atatan, kakabsat. Kat niya tatalunis. Lunes sa takabsat. Dato'y kami enti manin. Bali, nga ni asidag dito'y balaymin dato'y nagmulaan ni Papa anti mais kakabsat. Iso nga dito'y kami kabsat ni kasla kami tag-picnic manon. Nga imukbang sa pangururayan tayo na nga maluluto na diyan na din kwan may di karninan Landan. Malapit na. oh ito madali Among tama. Mamaya natin. okay Okay.
La la la, ooh la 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 la, la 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 la. Tapno na mas kabsat, agsala-sala ka no. Ikabil di papaya, the mix in the papaya. Okay. Oh. At to yun kakabsat, ikabil tayo di papayan. Hindi. Kasla binalbalsig nga papaya. Manang. Kadun tayo. Move, move. Win, win. Okay. Kadun kapsat. Oh, kurang naman. Ay, hilaw kang pati. Wow. Halo-halo po natin kakabsat. Ihalo natin para marami kakabsat, para may ulam din yung mga aming pamangkin. Kurang pa ito na dukan tayo. Sige, sige. Dagdagan nyo na lang. Kainin natin. Ano na baka makaya sa ulit? Okay, tama na to kabsat. Oh. Tapos, sunod. Sunod, lutuin na naman kakabsat. Lutuin siya. Takpan. Ay, tinakpan mo ang bata. Ay, Pasok. Ikasta tayo kakabsat, isara tayo pa ita mukha, lumuwag. Ada mabilbilang nga duwa nga karnina. Bali mahal kasi kakabsat yung karni baboy. Kaya kakabsat pag medyo maluwag-luwag ang bulsa, dadamihan, mas masarap pag maraming karni baboy. Satsatin mo para luluwag. Ngayon kabsat. kasi mahal kasi ang karni kaya bali kalahating kilo lang kakabsat yung inilagay namin kakabsat. Mission. Mission ka na may. Ika na. Luto niyo. Ha? Luto niyo. Bali ang Antayin niyo. Antayin yung maluto. antayin niyo maluto yung aking niluluto. Nagluluto na mag-isa yung niluluto ko. Alam na lahat mga kabsat. Sarap. Shout out kay Ate Lorita Calvo. Nakasumunga doon. Andyan na siya mga kabsat. Sino yan? Andun. Ah. Ay sasapi. Bali hahaluin kakabsat. Babahaluin natin to. Yan. Takpan ulit. Naka-relax. Relax. Relax na relax si Mama B. Nag-i-injure ako dito kakabsat kasi medyo masakit na yung aking sikot-sikot. Medyo tumatanda na si Mama B. Kaya at sa nga pala yung mga gustong mag-date. Kung gusto nyo dito sa Praise Air, sa mais. Magpatulo lang kayo ng mga mais sa amin. At aming ibigay to heart to heart. Ano kakabsat? Ay, Gastayanon, narito o matiwan ko. No, ay sasapo.
Anya pa di na mga doktor. Anya pa di na panan idi kwa. Sumot lang di pa ilang Greenwich, Katsubo, Drepti, Food Enthusiast, Kalapaw. Pero may susunod pa kakabsat, abangan-abangan ninyo kakabsat. Ay. Alati kami sir-serok iti kawayan, asidag iti kamaisan, adati kalding, adati aso. Adoy kami aming kakabsat. So, balik ulit tayo kay Nanay Riz. Ano? Kakabsat, malapit na kakabsat. Malapit na. Malapit na kakabsat, malapit nang maluto ang aming ulamin, ang aming imumukbang. Kakabsat, baliw po muna tayo. Ayan si Papa Anting. Okay. Ay, para mabilis maluto mga kabsat. Kasi gutom na kami kakabsat sa aming niluluto. Ang himas na. Dito. Magmumukbang tayo dito. Sarap. Ang sarap. Nakahanda na ang mga sayo. Ang ganyan dito. Ang ganyan dito. Ang nalubo. Pas na is nalubo. Ganda ng bata. Huwag ka magsiwara na lang. Kami nalito di ba ba? Tingnan natin. Magda kayo nawitin tayo ito magsaksak. Jay. Manang itikit sa mga itik ko. Balad. Maglaga kayo mo ano? Mayat, okay lang. Ay, sus, kung tinikita tilig suya abon. Allah. Nakaw. Nagkanilig ko Sige, la. Sige, oh. Oh, ngataw. Oh. Kamsat, kinukuha na kasi ni Papa yung kambing kasi isisilong na niya. Hinuhuli niya ko. Ang kakiwaran na alin. Laka, tare na kan. Ayun. Wow, sarap. Ano ba? Bango, kakabsat. Nagaduto order ni. Katanong ka pa niya. Nagmay tapunan mo. Ay, may pagkatites. Bali, guru. Jaman mo. Ano po yan? Tignan mo yung mama be, kung malambot ng ating papaya. Medyo wala pa kakabsat oh. Hindi pa malambot. Pero malapit-lapit na. Bale, tekman. Tek-tek. Taktakan, ay Takpons. takkuban, taypay lang.
Sayang na ito. Mang mga anak kay papaya nga napuraw. Ay, yeah. Wala malapit na. Wala nagbanglulatan. Magapit yung kayong kakain sa kabsa. Narso. Comments. Pumunta. Kala na imas yung kakabsaan sa papaya. Mm. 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 Ito naman asin. Mm. Mm. Dami niya. Mm. Ito yan. Malate plato. Sa ba? Ano ba? Naku, yan. Ano ko rin? Ganda ni Mama Binoy. Oo. Oh. Para siyang Asawa niya. parang siya yung ano, yung rena ng mga bulaklak na nandoon sa likuran niya. Hulaan niyo kung ano yung kakapsa. Dahil na ng papaya. Rena ng papaya. Ako. Sirena ng papaya. Magaling ako manguha ng papaya doon sa bundok. Tumbling-tumbling. May ata malapit na. Malapit na kakabsat yung aming ulam. Kaya habang naluto. Ikaw tayo, wata ito ko rin ito dyan. Para doon tayo kakain. Well, okay lang. Nagkakasin ako. Uy, may oh, haluin mo na rin papaan. Baka malambo na siya. Tikman mo na kung malambot na. Mula sa ibaba hanggang sa itaas. Yan. Pakita mo na kung paano yung ano, inaral mo. Yan. Yan. Okay. Ayan daw. Tama na malambutan papaan. Oh, Malambo na. kasi lang. Ala, a few minutes. Oh, Malapit na siya. Gilasa na nga eh. Kurang bastante. Then, balik. Kaya lang tanga piyan. Tundo kasi mo na. Ang kupon. Ay, Pimple. Malapit na mga kapatid. Malapit na. Guys, Yes! may kahit. dasayra tigkas-kas tayo na isa. Ayan. Tulo. May nilay si. Ang putog siya. Bunsan. Sargam mo ti argam pa. Sargam ti asin ah. Nga na, lumitugan ay. Ito ni asin. Sargam. Gadulong sa Ano to? Ah, Asin. Asin. Yan. Oats tama na. Galing ko. Lambo na ba papaan? Tignan mo, ang dami kanina. Oh. Tignan mo, bali, Right. ano siya. Oh, di ba? Yan. yan kasi. Sunod. Malambo na ba? Oy, okay na. Kaya ko ba? Mm. Anong,
Kaya Try mo. namin ba? Try mo, ate. Hindi pa. Try na rin. Nya. Wait na, Mayata. dali. Mayata. Okay na. Oh, ihalo mo na. Gulaman ka. Ate, Oo. ako na maghahalo. Yes naman, ikaw naman na. Hindi mo. Ano sa kakabsat? Oh, kabsat. Ah, shake mo, shake mo. Shake it well. Ito po yung dugo kakabsat. Oh, ito po yung dugo kabsat. Hmm. Oh. Shake it well before you Drink. drink. Ay, no. Oh, Oh, ilagay mo. amen? Oo, lahat. Pangalan niyo. Op, tama na muna. Ganun. Tama na muna kabsat. Tama na muna kabsat. Ayan na. Ayun! Wow! Ano, kulang pa ng dugo? Kulang. Kulang. Yeah. Hop, yeah. Okay. Hindi mas. Oh, dito na kabsat. Nai-apply ko ng aking pinag-aralan sa Mexico. Mexico, Pampanga. Oh. Paghawak pa lang ng sandok, talagang professional na. Tignan nyo. Oh. Shout out sa anak ko. Shoutout po sa aking anak, Ashi Danaya. Ay! Tignan mo yung ama, naning oh, galing magluto. Be proud of me. Ah! Ito mo yan. Ito. Oh, sili. O, takpan mo. Okay. Wow, sarap. Strategy na po dyan. Wait na. Ay, sarap. Oh, let's go na. Yan. Bueno. Isa na yun. Isa ganit saksakan. Dati, aritin tayo. Ano na, dito ito nukon. Dama mo bilong. Ay, sige. Hindi Nyangap nga tayo. kabkabit ang tisilaw ito. Ibunag tayo di dyan dati. Ano tayo pagsaksakan? Ay, mismo sa akin. Ate, uwitin niyo. Win, aritin. Ah, sige. Ako, wata. Ate, pag ay, yan po kaya ading. Hawak. Puso rin pala dati. Taduwa ka. Ay, wag niyo ka. Ha? Hindi. Dua kayo? Na, sikan? Ay, ayaw na. Umayak. Mayan, duwa-duwa. Ay, ito ba siya na ito? Basan ko ang daigdig. Nabaro. Nagati. Bulong ate ko. Mais. Ay, ito kan. Kaya? Sige. Ito ah. Sa ating anak. Ito pa yung karga. Nalutan magaling na araw na. Wow. Wow! Luto na to kakabsat. Yung sili na lang. Manghang itong sili kabsat kaya wag ko nang hindi ko na ito hihiwain. Sana hiwa-hiwain sana to kaso lang may mga bata kami kakabsat. Nakakain. Ito na. Luto na to kakabsat. Bali, ready. Kain na.
Yan. Ating kukunin na. Pagkat luto na siya. Dami din. Sunod mo kung ito. Hmm? Sunod mo ito. Kakajin na po ito. Tatay na po ito. Mata may kurang. Tatay na po ito. Ah, pagkati ko nun. Sa kabsat, doon na lang tayo sa ano. Doon kasi parang gumagabi na kakabsat. Doon na kami kakain. Kakain na kami. Dito na po. Ya, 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 ya. Angkal, ura-awan ko silaw na ko. Kaya tayo. Antay mo ko kunti ka ano. Ay, di Arnold, sinirin mo. Haan nga kita. Ano ko na rin? Ay, dinig mo sa tugo. Urahan ko silaw. Antay mo ko kunti buong ka ano. Ayun basta mga lang kasi. Di lang sa ano. Lang sa Ay, kita si Shai. Kita di Wow. makan. Hindi ko man ko ba? Yun na po yan. Diyan na eh. Papansin. Yun na po. Natapagawin na po. Napaan. Si Daon. Ayun na po. Pwede. Nagkadungan sa si doon. Ay, Makan. Kunting na po. Ay, mas. Ado dato. Ado dato si Daon tayo. Pagkati makuan tayo. Sa lagi bigay. Kaya gusto mo. Dapat may kutsara dito. Kuwan pa niyo. Ako pa nito. Beautiful girl, all over the world. Hello, Pugi. Pugi na. Hello ba? Ewan man ang kachikin na dito pa ako naman. Oh, mutan, di ba nagsubli kong sino ba nagsubli ako? Anak ko din. Dati napudo na. Napudo. Ang tama ba na ito kanya? Ati mabalin. Ay, mati.
Balin. Nila, masinit mo. Babalin. Uy, damdam ako. Uy, ang damdam. Sige na. Saan pa dyan? Naku, ay! Gusto na tumba ko dati ko. Luwasan mo lang magbigayan ko. Hindi. Umaya, makipangan, kakabsat, hehe. May kakapsat na tayo. Sir, Kusina de Asia. Na! Ma'am! Sir, Or ma'am, mangan tayo. Sir, bali, ito po yung pinaka-simple nga luto mi, sir. Dinardaraan ti Ilocano, pero dasaba-sabali nga version ti dinuguan ti Ilocano, sir. Ay, ang kamot Ilocano kayo din si bami. Sir. Ilocano din si Sir. Ay, oo pala. Sir, mabalin ako magkamutak na ito yun. Malakas ako sila eh. Ewan. Let's like, ano, hindi ganun mga pagbuto. Serving. Well, serving spoons. When kabsat, agyamanak. Oh, kurang pati. Kutsara yun. Ang kamot ako. Kakapsat, ano yun? Nakon. Wow, sarap. Kabsat ang kutsara da, siya ang kamutak. Gamen hanga na makaado ti kanit hana makaado iti kanit mo kwa. Kasi ti kasabay na dato, sukat ti sili. Nasukat tayo. Same. Wow. Ngayon tayon, kapsat. Mangan tayo, kakabsat. Ada dumaw daw. Napoy. Lusundo ba? Asin kabsat. Asin naman ti kanot. Sat ang nanong ti babatsit ni sili. Banti la ang kabsat adya pagkatalang eh. Silang. Nang imas mga nog kamot. Naaba ga. Ayo, makapailiw kakabsat ti mga. Sponsor, mangan tayo. Kamot ko ng kapsat. Ang kamutan niya po. Nagdala ang sisidap. Ang kamuta. Gamit ako kutsara ka. Wang kang magtog. Kamu sabayan tibas-tibas nga siya. Dapat mo siya.
Ang busog daw. Diba? Ganun. Ito. Kakabsat, agkurintungon ani nga kaldiyo ng kakabsat. Dati tilo kami. Diba? Sinakan mo. Hmm. Ano? Lasa. Lasa ba? Lasa sila? Diba? Liliman na yun, kapatid. Pero naarsom dali kabsat hanga di nga termino nagdasang. Ano? May kapsa man tayo. Ma'am Teresita. Mantayon. Awa, pepepep. Awa na tamakalaman sila. Ayun, nagpata ko ni papaan kamangan. Kung maibusutan na tuyo. Connecting. Ito sabaw-sabaw niya. Ada na tuyo. Ala, sumanang uno ni papaan ka. Kunanan. Saan nagbarating mo kayo? Kakabsat, nagnanam iti dinardaraan no na para di jay na inapoy kakabsat. So nga dapat ino. Nagrawo ni papaan. Hindi, kabsat kita inyo. Kalapit-piti ang nagrawo. Kalapit-piti nga dati, piti nga piyak. Nasang kalong. Uy, mas pala nun. Damang sila. Hindi mo. Ang beto. Allah, Allah. Pagkilitan, Allah. So kapapaat ang dami. Kabsa. CD mo na. Babati. Nagasang. Nagasang. Napuputak mo na. Diba yun? Nasa kutsara. Nasa kutsara. Igam Rio Tasili kabsat ay na nagimas ti. Ay, kabsa, may sa kutsara ko na nakita doon. Hindi mo. Kabsat, igam-gam puro kong sisili. Hindi ka makuha ng kapsa. Mga pigilan. Sige na. Ay, dito sabaw-sabaw na kumadato yan. Sarang ano yan. Ay, sarang ano. Yung kabsat kong kuya pa di. Ala, anak ko, adto si Dan ito. Dinadaraan si Dayo. Itak kong sisili dito yung si Dao. Kung gampong-gampong ko. Sana ko.
Ano siya? Sila kami na Nagbara, santo naggasang. Ah. Nab-nab tulog. Ganyan. Ano pa nagtulog? Mission accomplished, Kapsat. Oh. Kaya mission accomplished. Kagabihan niya kayo magtaon, mission accomplished. Urahin talaga. Urahin. Bayag turungak sa manon. Wine. Nagkili na kayo. Nakili lang. na, bago datang. Mayat. Pili! Kung mga Kapsat. Dalili na ako na. Bago gatag. Dalam. Lagi. Dalam. Dalam na. Nabigyan na ko bro. Gasang. Nako. Bago akong Kapsat. Accomplished na. Mission accomplished. Urahin talaga. Kurante lang dato yung kabaliw. Ay! Magbayag mo ang kabaliw. Ang kami nanay dito. Sarap, sarap. Gasang. Paalam yun. Gasang. Paalam yun. Kung nakita niyo So, nakita niyo mga Kapsat. Kung paano. Kung paano ba? Busog na busog po kami Kapsat. Abangan nyo kakabsat yung mga ibang luto pa ng dinuguan. I-vlog namin to kakabsat, kaya abangan nyo kakabsat. Okay mga Yung Kapsat. dinuguan na talong, dinuguan na labong, dinuguan na Puso ng puso saging. ng saging, at saka upo, at saka sitaw. kakabsat. Okay mga Kapsat. Abangan niyo po mga Kapsat. At samahan niyo kami ulit sa aming pagla-live. Lang mga Kapsat. It's me, Papa Ant. Mama B. And Naneris. Sa Kapsat para wow. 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 Ang kanin ay wow. Na. Ay. Na.